Hi, my name is Reynold. In this video, share ko sa iyo kung paano mag-repurpose ng content ng live stream video mo from Facebook, tapos i-repurpose mo to and upload it as a video sa YouTube. Yan. Kasi nakita ko tong post ni Sir Dave. Yan, siya rin yung guest ko kahapon sa Facebook Live. Pero nakita ko tong post niya. Yan, sabi dito, katulad ng magtataho, kailangan isigaw ang inyong business. Yan. Kung di ka nag-e-effort na mag-post, huwag ka na umasa na may bibili sa iyo. So, yan nga, katulad ng magtataho, kailangan natin i-promote yung business natin. So, kahapon, nag-Facebook Live kami ni Sir Dave. And then, nag-share siya ng mga very valuable information about qualifying and profiling ng mga gustong bumili ng mga property sa Pilipinas. So, Facebook Live yon. So, ngayon, i-repurpose ko siya and upload siya as a video sa YouTube. Yan. Kasi kailangan natin mag-effort na isigaw ang ating business all over social media. No? So from Facebook Live video, re-repurpose ko naman siya sa YouTube. Yan. So ngayon, pakita ko na yung screen ko para may share ko sa iyo kung paano gawin to. Stay tuned. So, ito yung Facebook Live namin ni Sir Dave kahapon. Yan. So, ang gagawin ko lang, ida-download itong video na to. So, para ma-download itong video na to, yan. I-click muna siya, enlarge. Yan. Then, click ko itong triple dots na to para ma-download yung video. So, click download. Yan. Tapos, na-download ko na muna siya sa hard drive. So, ngayon, na-download ko na yung video. I-edit ko naman siya using the video editor na ginagamit ko. So, pwede mo rin gamitin kahit anong video editor kasi mag-kakat lang naman ako ng mga scenes na hindi naman kailangan. So, open ko na ngayon yung ginagamit kong video editing software, which is Final Cut Pro. Ngayon, na-open ko na yung Final Cut Pro ko. I-upload ko na rito yung YouTube na dinownload ko kanina. Yan, na-upload ko na yung video dito sa Final Cut Pro. So, edit ko na lang tong video na to. Yan. So, magbabawas lang ako ng mga video clip na hindi naman kailangan. So, post ko muna tong video na to after edit ko yung video, tapos saka ako babalik. So yun, after ko ma-edit yung video, yan. So, da-download ko na siya as a movie file, yan, or MP4 file sa hard drive ko. Tapos i-upload ko na siya sa YouTube. So, ganun lang mag-repurpose ng content ng Facebook Live mo, live stream video mo sa Facebook. Tapos i-edit mo siya and upload it as a content naman sa YouTube. Thank you for watching. Kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel. Click mo na rin notification bell para wala kang ma-miss na susunod na video. Kung nagustuhan mo naman itong video na to, please give me a thumbs up. And kung may question ka, lagay mo na lang dyan sa comment section. Thank you and see you sa mga susunod na video.